Hi guys! Welcome back to my channel! So for today's video, tayo ay gagawa ng masarap na merienda. So ito yung ating kakailanganing mga ingredients. Hotdogs, pancake mix, and water. Ang una natin gagawin ay balatan ng mga hotdog, i-insert ang wooden stick kada isa sa mga hotdog. Pagkatapos natin tuhugin ng mga hotdog, itabi muna natin ito. Ibuhos natin ang pancake mix sa isang medium bowl. Lagyan natin ng tubig. Haluin ng mabuti hanggang sa matunaw at lumapot ang ating pancake mix. At kapag ready na ang ating mixture, tabi muna natin ito. At magpainit tayo ng sapat na mantika sa malalim na kawali. At habang nagpapainit tayo ng mantika, i-transfer natin ang mixture sa malalim na baso. At ilublob natin ang ating mga hotdog sa ating pancake mixture. Magprito 4 hanggang 5 pirasong corndog at a time, depende sa laki ng iyong kawali, hanggang sa maging slightly brown or about 3 minutes. Kapag luto na ang ating corn dog, isali natin sa isang lalagyan na merong tissue paper para ma-absorb ng tissue paper ang sobrang mantika.
Ayan, luto na lahat ang ating corn dog. Serve hot and enjoy! Please don't forget to subscribe with notification bell on para updated ka sa mga susunod kong i-upload na vlogs. Please like, comment, and share. Thank you!